Hello everyone! Welcome back po muli sa aking channel. Today, magluluto tayo ng Chinese Chao fan rice. Hindi ko alam kung bakit, pero ang daming nagre-request nito sa akin. So, isi-share ko sa inyo yung method ng pagluluto ng Chinese Chao fan rice. Meron ako ditong kanin. Bagong saing to, pero pinapabaho ko lang siya. So, I have all the ingredients na ipapakita ko na lang sa inyo later habang niluluto natin siya. So, samahan ninyo ako. Mag-start na tayo magluto. This is Jesi and welcome to my kitchen. Okay, mag-start na tayo, no? Gagamit ako ng butter na ipanggigisa natin doon sa mga ingredients natin. Pero you can still use regular oil para dito sa chow fan. Hindi naman necessary talaga kailangan natin ng butter. It's just that mahilig lang talaga ako sa butter, kaya gusto ko butter yung gagamitin natin dito. But again, normally, mantika lang talaga yung ginagamit ko. So, lulusawin ko lang tong butter dito. Uy ba? Ayan. I'm going to add a bit of olive oil para hindi masunog yung aking butter. Then, hinaan nyo lang yung apoy. And, ilalagay ko ay sibuyas. Yan. And then, I'm going to add garlic. Then, meron ako ditong minced pork or pork giniling. Giniling na baboy. So, ilalagay na natin siya dito. Konti lang naman yung lulutuin natin na chow fan rice. Kaya konti lang din naman yung ipang sasahog natin. Konti lang talaga yung gagawin ko kasi I just want to show you kung paano pasunod-sunod nitong mga ingredients ng chow fan. Yan. Madali lang naman maluto yung giniling, no? So, lalagyan ko siya ng konting soy sauce. And then, I'm adding pepper dito sa giniling. Sabay nyo na yung pepper para tumimpla siya doon sa pork. Kasi yung ibang ingredients naman na ilalagay natin, hindi naman siya, timplado na yun. So, okay na yun. Dito muna ilagay yung pepper. And then I'm adding a bit of oyster sauce. Yung oyster sauce, ito na yung magiging seasoning niya para doon sa kabuuan ng lasa ng chow fan. Okay, next ang ilalagay natin is yung Taiwanese sausage. So, ito optional. Kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng skinless longganisa. Pwede yung gumamit ng skinless longganisa or longganisa. Kasi yung lasa ng Taiwanese sausage, para din siyang longganisa. Medyo garlicky yung taste niya. And then, I am adding the Chinese chorizo. So, marami nito sa Pinas. So, alam nyo na kung saan kayo makakabili niyan. Yeah, and then I'm adding more pepper.
So, unahin nyo muna lahat ng mga ingredients bago nyo ilagay yung kanin. And finally, yung ating mixed vegetable. Pwede na kayong gumamit nung yung mixed vegetable na nabibili sa store. Pwede naman yun. Or kung masipag kayong mag-chop, lagyan nyo na, kayo na bahala. Carrots, corn, ano pa ba to? Green peas, yeah. So simmer lang natin ito ng konti. And then we will add the rice. I will add na the steamed rice. Ngayon guys, ito yung gagawin natin. Kalahati muna yung ilalagay natin kasi may purpose yan. Una, yung kalahati, lalagay ko na nga, yung kalahati, yun yung saute doon kasama ng mga mga meat, ng proteins. And then yung kalahati, mamaya nyo na ilagay kasi para yung chow fan nyo hindi masyadong greasy or hindi masyadong mamantika kapag kinain. Yun yung technique. Kahit pag nagsasangad kayo, yun yung unang gawin. Yun lagi yung gagawin nyo. So ito lang. Ganito lang siya kasimple. So kung makikita ninyo, yung kanin, masyadong oily. And then later, dadagdag lang natin yung remaining na steamed rice para i-absorb pa nila yung oiliness nung chow fan. Remember, yung mga ingredients natin, they render oils as well, lalo na yung giniling. Kaya kapag maglalagay kayo ng mantika, make sure konting-konti lang or sakto lang doon sa amount ng kanin na lulutuin nyo. Okay, na-absorb na nyo lahat. Ilalagay na natin yung remaining na steamed rice. So, ayan. Just make sure low fire lang to, ha? Kasi ayaw naman nating masunog yung ating sinangag. Ayan, kung makikita ninyo, nawawala na yung pagka-oil nung kanin. Saktong-sakto na lang siya sa kulay or sa texture nung chow fan. So, luto na. Titikman ko na ng lasa niya kung ano. Well, hindi na ako kumakain ng kanin, so papakain ko lang talaga to sa iba. Just for the sake na meron akong ma-share sa inyo dito sa vlog ko. Tikman na natin. Ang bango. Sarap. Ang sarap pala ng kanin. Nagtagal ko na hindi kumakain ng kanin. Okay. Tama na yun. Sakto yung lasa niya. Hindi maalam. Pero kung gusto niyo dagdagan ng salt, just go ahead. You can add salt. Pero sa akin okay na po. Kasi timplado na siya lahat. Okay. Ayoko na ng isa pang kutsara kasi bawal parami yung kanin. Thank ko na apoy. Okay, I hope nagustuhan ninyo itong recipe natin for today. Again, I cooked Chinese chow fan. All the ingredients will just be shown at the end of this video. Kung nagustuhan nyo siya, just like this video. And sa mga baguhan, don't forget to subscribe para makita nyo rin yung ibang videos or ibang recipes na in-upload ko previously, and you can also get update about my future vlogs kasi nagpo-post din ako doon sa stories ng aking channel.
So, maraming salamat po sa suporta. Again, magkita-kita tayo sa next episode dito sa aking channel. Hanggang sa susunod po muli, ako po si Jesi and you guys have a good day. God bless and bye-bye.